good morning mga kalikot, panibagong araw, panibagong 40 days is video vlog na naman. So yun, meron nagtanong sa atin, isa sa mga followers natin, bakit daw yung kanyang motor is ayaw gumana ng high beam ng kanyang headlight. So kung nagpalit ka na ng bagong headlight bulb, so ayaw pa rin yung gumana yung high beam. So tuturo ko sa inyo paano mag troubleshoot step by step. So, let's go! So yun nga mga kalikot, ayaw gumana ng high beam ng iyong headlight. So, nagpalit ka na ng bagong headlight bulb. Ayan, palit ka na. Hindi pa rin kumana. So, check mo tong sa may bulb socket. Ito mga kalikot, yung dalawa na yan. Ayan. Yun lang na kasi, uh, napupud-pud na yan, yung dalawa na yan. Ayan yung kumukunikta rito sa headlight bulb. So, pakita ko sa inyo. So, dito. Yan, kumukunikta rito. Isa rito yung low beam, isa rito yung high beam. Siya so, yung kumukunikta minsan. Uh, katagalan na pupudpud na yan. So, nawala na yung contact dito. So, check nyo yan. So, yan. Dapat medyo nakaumbok pa. Then, check nyo rin mga kalikot kung may uh, lumalabas na supply dito. So, gamit tayo ng test light. Ito. Yung test light natin dapat naka uh, clip sa body ground or negative na ating battery. Then, switch natin yung susian. box natin yung susian. Kaya nakabukas. din. switch natin yung headlight. Ayan. Iba, wala naman switch yung headlight. So, automatic iilaw na yung kanilang headlight. So, switch natin. Then, check natin. Isa-isa. Ito. Yan. Dapat ito. Ayan. Ayan. Ito yung sa low beam. Yung white. So, yung sa high beam, yung blue. So, pagka, ayan. Uh, Hindi siya ilaw. Hanggang di pa tayo nag-high beam sa may switch. So, high beam tayo sa switch. So yan, siya dapat hiilaw. So kapag di umilaw yan mga kalikot, yun, dahil sa high beam nga yung hinahanap natin, hindi umilaw yan. So check natin dito sa may sa kanyang socket connector. Ito mga kalikot. Ito natin. Ito. So ugutin mo natin to. Yan. Yan. Ugutin natin yan. Then check natin tong ito, tong dalawa. Yan. yan. So, yan ang i-check natin. Then, na check uh, na check natin to. Yan. At pag di siya umilaw, yung high beam natin to, yung high beam wire, check natin dito mga kalikod. So, yung high beam natin kanina umilaw. So, yan. Dapat di ilaw din siya. So, ito yung low beam natin, yung isa mag low beam tayo so yan umilaw so kapag di umilaw dito mga kalikot yan high beam so yan kapag di umilaw dito mga kalikot uh, check mo yung switch yan. minsan uh, kinakalabang lang yun so yan, naglo lost contact yung switch or minsan napuputol yung wire papunta sa switch natin So kung umilaw naman dito, yan umilaw dyan, Ibig sabihin, goods yung ating switch at the same time yung wire nito papunta sa switch, uh, goods siya, okay na okay siya. Then, kung dito naman, mga kalikot, yan. hindi siya umilaw dito. Yan. Hindi umilaw dito at umilaw dito. Ibig sabihin, ang may problema lang itong wire nito hanggang dito. Yan. Yan. Wire dito hanggang dito lang may problema. Kapag umilaw dito, ay kapag hindi umilaw dito at dito umilaw. Ito lang may problema. Minsan na uh, may putol sa loob. Yan. Uh, kung di na makakayang gawa ng paraan, palit ka nila ng bagong headlight bulb socket. So, ganun lang kalikot uh, Kasimple, ka-basic mag nung shot. No? Hindi gumagana yung high beam or it's either na low beam. So, same process lang sa pag-trouble kapag hindi gumagana yung low beam or high beam or lahat ng yung buong head, uh, headlight bulb. Kung gumagana. So, ganun lang po pag-trouble shot. So uh, sana sa nag-comment, uh, sana uh, uh, makatulong itong video na to para sa mga kalikot at sa iba pang mga kalikot natin na nakaranas ng ganitong problema ng kanila motor. So yun lang ha. Uh, thank you, thank you. Magandang araw po sa inyo lahat.